mag-dredge tayo doon. So, lahat ng equipment na kailangan ng province, bibigay din natin para tuloy-tuloy yung dredging. Yan ang tiniyak ni Secretary Vince Dizon ng Department of Public Works and Highways o DPWH bilang suporta sa inilunsad na programa kontra baha ng Camarines Sur, ang Aksyon Kontra Baha Kamsur at ang Green Embankment Project. Sinabi ito ng kalihim matapos ang kanyang pagbisita sa Camarines Sur para personal na inspeksyonin ang road reblocking ng mga kalsada sa daang Maharlika partikular sa Andaya Highway. Dalawang bayan sa probinsya ang pilot area ng programa, ang bayan ng Cachorrena at Milaor, na isa sa pinakabinahan ng manalas ang Bagyong Christine noong 2024. Kritikal ang kalsada sa bayan ng Milaor na daanan ng mga sasakyan mula Manila, Bicol, Visayas, Mindanao, vice versa. Ayon sa kalihim, magpapadala ang DPWH ng mga heavy equipment sa probinsya bilang pagsuporta sa programa nito kontra baha na ideya ni Governor El Rey Villafuerte. Nag-start na rin si Gov ng Oplan Kontrabaha, lalo na sa Milaor. Kasi alam niyo naman, bahain ng Milaor, pati Maharlika Highway sa Milaor, binabahay. So kailangan talaga mag-dredge tayo doon. Maliban sa dredging at paglilinis ng waterways, nagtanim din ang probinsya ng mga puno tulad ng Manaba na bahagi ng Green Embankment Project na kahalintulad ng El Verde na world record holder dahil sa milyong punong naitanim sa iba't ibang bahagi ng probinsya. Chris Novelo, CSN.